Thanks God it's Thursday. Gaputa. Friday bukas awanti. Trabaho na. Trabaho yun. Diba, mga idol? So nga sa balitat na nga thanks God it's Friday. Yeah, thanks God it's Thursday. So ano, game, among ka idol, Glenn, ano, tayo parang mangkayat nga maipasublit 5 days ka talaga. Kasi talaga nga exhausted dan iti mo malim. Well. Diba? Kasi ganito epekto na mo tayo. Nakal-ado, tayo na-scan apo nga obraen da ko ma, iti mo malim, hada maobran. Kapungarad ka nito from 7 to 6, 8 to 7 o'clock p.m. At talagang super. Kita mo, hindi malim kalman, Idol Glenn. Ni Idol Idol Rain Santos. Napanan na dyan. Manipod bigat. Agigan 11:30 ti Rabi. Agang alas 12. Tapos nakipagbaybas. Agan anas ka rin ha. Sabi mo yan eh. Sabi mo, nais mong makamit ang motor. ang pangarap mong motor, ako na, di ba? So ka, ato pa eh. Mga idol. Talagang follow your dreams O, kami. diba? Kasi ni Kabsat ko yan, ni Katrina Tamalonigsa eh. Pangarap ng Mapante Cosmetics. Agakla ko to Watson. Ni Joel, ni Utmail. Follow your dreams ko naturog. Sumot lang talaga nagtagtaga-init ng idol. Kuna nagat apay naturog ka Brad. Follow your dreams. Kaya mga alak ni Anan, ni Kuya Larid Tarwaro. Okay. At tatay. Hampay nga si nagamit ito. Wow. Nag-overtime ti turog na. Diba? Mga idol, kaya titang Webes, katagbalin apo nga good vibes. Yes. Kenahan apo nga puro stress kasi imagine mo partner ha, stress mo ti gasolina, stress mo ti kuryente, stress mo ti sidain nyo. Kan na stress mo pa yung tabalayo, tagang nga ni bakit mo. Kaya nakakado pa kayo stressam. At least mo lang dito yung pagdagdagan yung radio station. Dito yung IFM Lawag. Akit na super saan kayo ma-stress. Diba? Ada kami ka na idol good or best stress kami. Akit na itagbigan na kayo apo iti stress free. Ngal daw inatangal daw. Okay. So anong pag-uusapan natin ngayon partner? Ay, datoy di kalman. Nga saan ka nung ipalubos ni Pela ang kanong pelang ipalubos ni Apo Presidente Bongbong Marcos nga ngumato iti plete mga idol. Then ganyo ulit-ulitek ket ulit-ulitek. Oray na nga to iti presyo ti gasolina ito nga aldaw or kanito succeeding days or di na palabas saan pa ilang apo nga ipangato or pinayagan ni Apo PBBM. pinalubusan ni Apo PBBM pinayagan. Oo. Pinalubusan ni Apo PBBM nga agnato ti plete mga idol DJ aya itilaksid nga nakakagaton Apo ti presyo ti gasolina kada petrolyo diesel dayta kasta ngem ada ti alternatibo apo nga solusyon na ana dijay libreng sakay whereas dito Ilocos Norte tilang pakakit kita iti libreng sakay iti pandemic tama kaya kasta pa di kita events ti PGIN yes di kita libreng sakay da and halang mat nga dati PGIN PNP okay Philippine National Police ang isa-isang kada apo ti programa libreng sakay nga talaga. Actually hanlaing nga dito PGIN basta amin nga LGUC di kwa ada libreng sakay. Ada libreng sakay da. Ada nga minlaing dete designated nga oras kan designated place. For example, ije kung mabatak idi kwa
ijay kuma ijay sanguti munisipyo or ijay sanguti Immaculate Conception ijay kwa di may terminal ijay yung mga galas 7 7 to 7:30 di dapat nga papan mo ta 8 o'clock ti agpalawag libre di jay tapos adantuman agura yun ti mga alas 5 hanggang ganat 5:30 itasangot ti Capitol tagpabatak da mo la di ba mga idol DJ ti sa adda DJ ket di ba PNP parang jurisdiction na matlaeng mga idol kunyari ito San Nicolas kuma from ijay barangay 14 kuma no awan ti masadsad ang malugan or ijay katingaan apo iti highway nga agpabatak no awan ti paglugan na mabalik ka makilugan ti PNP mga idol tilang mo mabalik pagluganan ket datay anak ko naman. Dete patrol. Isuwar di magluganan Ngam sunod kay gaana ti lugan nga ano ti makargana. Anak ko naman. Ana nga ron. Ambulansya. Apay. 50-50. Ay, wen. Corny. Diba mga idol? At least napaisam kayo. Di mayat data. Ibang patuloy mo anak. Di mo na kadun timang mga anti-cornic. Tagpag makatama ka kami ka cornic. Isusa talaga I'm not born into this one. Diba? Nagitay comedian. Siguro puro seryoso seryoso nanang ko nga nangiyanak kanya. Actually may deti tandem tata medyo seryoso balance lang. Oo. Kaya siya ngamin apugad diya ka mo no pekas tuwing mga nay parparpam. Di mo nanang ko ganito tatagog seryoso da. Diba? Hindi ngamin ubingag ka. Ape nga tawa babautan dak pagkatawa umalaydan kas diyan. Kami di ko mo pagkatawa ka nino pagkatawa ang binaot daklat. Diba? Speaking of seryoso tilangana, Grade Santos, good morning mga idol. Napan ni Apo EJ nag-ibay-bas Jay pagudpod. Kanya nagbiyahe da alas 11 TV gat. Nag-habit 11:30. Puno. Sir, nagtuok ko na 10 hours nga napanakipagbaybas dito nga ang ubing dito yan apo mga 80 plus na. Ubing pa dito nga maglanglang ang senior citizen ko na ma. Diba? At least DJ na pa naman si ka Rain, libreng sa kayo matla DJ. Libreng sa kayo DJ. Nung tinagkilaguan ng patrol. Nga patrol. Lugan ti pideyo. Diba? Hot car tinagluganan ta. Saan ka ba? Di kami mga idol. Diba? At least dito, libreng sakay si Karen Santos. Napampay ko dati muna siguro. Hindi pagudpod. Wow! Pagudpod! Kamo na. Igit bye-bye. Igit kalsada lang kaya. Diba? At least na try mo. Diba? Makipag-drug by bus operation. Alakat saan ka masaya? Ngayon kinabasit dito, perma ang balong. Kaya aglalalo dito na korte. Kaya basaam nga, sakbay ka nga agperma, di ba? May kalkalang ka magkakita, ububrada. Ang mga kot dino 3 sachets team, ayan na, 2 sachets itinapirma. Tagayang bagim tayo may isa. Awan na dakas neta. Sa nairamraman ka apay siya magtipusasan yun, sir. Sir, ang witnessak lang, sir. Kung natasi ka mo dati ni may katalungan. Actually, Barok, si kano ko ito. May kadwa nga subject ni. Ako kimagat ka. Anyway. Diba? Okay. Anyway, at least diyan libreng sakay. Idol Rain Santos. Sana ka man ka pa pagudpod. Saan ka pa? Actually, ni nga min Rain. Kahit natin mapampagudpod nga talaga nabayagan ta. Nabayag ka nung nga din na pa. Kamu na nga igit bye-bye. Igit kalsada, dala nag-bye-bye. Ay, ka na ni. Ay, nag-bye-bye ka na ta. Everybody, nakapagudpod na ba?
Imbes nga anak, crystalline, nagana. Imbes nga white sand, Crystal crystalline clear. substance. Ay, at nagpapa-shoutout ka niyata. Shout out. Shout out man, mga idol, shout out jay dati kapitan, jay dati kapitan, dito norte nga nagkabil na uyong ko na ni Michael Layante. Ay, mga idol Michael Layante. Idol, kumusta? Ay, vegan mga Yes. idol. Amin nakadanon pa ti Ilocos Sur. Gapo nga tata Gapo nga tata. Actually, di ko ito tati norte. Trending. Trending. Gapot tati kinapiksa tayo. Awa naman ka sa Ilocos Sur. Idol Mike, awag kas tayo. Gusto nga adang karit-karit idol Mike. Ay, banda. Kasi yun to yan norte tana. Malmalumi sa Kuntara. Tanda ba karit-karit ka niya ito Sur. Iba mo tayo norte. Kuntara may, danog may, ti ampaw. Ay, ape ko. Bakit may magbagang ampaw? Di Japan nagdanog dyan nakalabaga. Wala ta ko nga rin dyan. Akin magkikasinsin din dyan. Kasi hindi ko din dyan. Panada, ampaw din di kita ang dua. Kinana na ni Idol Mike. Shout out pa kay ni Reynold Velasquez kay Barbas Romantico. Kakado kay amin na ya. Ito yung GMA di ko Oo. Ay, apo. Yan again, it is libreng sakay. Libre na ta apuan. Apo ti agpabayad ka na kayo. Nga ibagbaga na libreng sakay. Ano ko libreng sakay di dyan at DJ nga rod, mga idol, agpapabayad bet. Di nga ngem, mamatinak idol Glenn adot umaray ka na ito aglalo ka dito jeepney. Kada dito parang actually dito ti may isang nakakuan ti gypsy di nagtenggaan da. Oo. Ado ti hanga nagbiyahe. Gapo pa dito libreng sakay. Actually tatakit protesta DJ Metro Manila. Nabasa ko lang kada tay in-pitch ni Radyoman Alvin Rubino punta pa ng igong nangagkopa. Kita nyo natin IFM. Ag-energen tayo. Seryoso, nakwet ano tayo mo? Nag yung mga idol, dyan ti igong tibigbigat na. Saan ba kayo? Awakas na Ilocos Sur. Anda kano ko na ni Idol Mike DJ panag-iigong sa bali kami kada Idol Mike bagkungin da kalata dyan kanina sunog ko. No, may kumita. Ita Ilocos Sur, Idol Mike. Tabigan ko lang, tabigan. Tabigan. Ada ba ti libreng sakay matla dita? Dita na bigan. Ada kano kalesa. Ano pa makadanon? May dito yung kalesa. At siyempre awan ti gasolina na. Yung tila problema na dita. DJ kuha ka ti kuha ka ti grass. Ay, root. Mangruot ka. Oo, kasi DJ mo lang hindi problema ti. Yung ko na natin nabasa. Marijuana ti. Agay per mga idol. Oo. Madi. Tapos no, dyan igit ti baybay papanang kung nakadinirin Santos. Nga malamang idol, itong tournament to, nagatigain kami man na ipadamag kada kayo. Ala, good vibes lang data ko ma. Nga parbangon mga idol, parbangon ba? O agsapa? Agsapa. 5:30. Ayan, 5:30 na, agsapa na ito yan. Di ba kabigat, Daisy 1, Nika Ilyam, Manipod Batak City, and of course, Elvesa Villanueva, Annabel Arizabal, and sino pa? Rain Santos, Martin Sorrentino Liana. Ma'am Elvesa Villanueva, hello ma'am. Hello po. Ni pa Sabas GT, Carlina Malaki. Yan na, madama kami. Shot kape. Ang chat na, Idol Glenn. Ano talaga, shot to binto, ikaw na Idol Glenn. Shot, cheers na. Cheers. Ako mabot, cheers. Ayan. Nagpas na nag-trending dito Sur, iso dito Met Norte dapat nag-trending sana pa ate sana pa ate talaga. Di ba? Iso dati weather lang yan. Yung na amak na tayo Ilocos Sur. Di na ka-trip bagkungit na. Haan nga tayo Ilocos Sur specifically in Bigan. Abra. Daw ta Abra Darji. Kuya RJ Lorenzo. Pumaltog kayo man din namin. Di malagi po nga yung wampung dadya. Di wampung. Dadya may sila nga kasi yung dadya tibala na ka-shotgun. Dadya Brady. Bahala ka. Kung naawan ti libas mo ka dadya. Jure iturong datarupam dadya. Jure glisi ka dyan matama. So ibig sabihin dito
dito'y norte, mild lang. Bueno, Mild. No, abagata kagayam. Talaga nga, mahard. Aging ka na makadanong kay dito Jay. ko pala kung mild tabagir ka kay Jay, wild. Super wild, Jay. Mild to wild. So, dito'y, at least namalmalo ka, natay dito. At least ito kasi lang namasahe lang. Namasahe lang. Amang kwento ka namasahe lang. Di kita dandanog. Kasi kami, danog sa kanjay. Ala, agpatalas na stand juice. Okay, mga idol, oras na alas 5:32. Tuloy-tuloy pa, hindi kita yung demand panaga pipinadamag. Kalpasan na ito ay apang malagip oras, Tindera Pilipinas, alas 5:32.